Kaya kabayan kung habang naghihintay tayo ng kape, ikwento ko sa iyo yung tungkol dun sa Pilipina at Amerikano kabayan. Sige. Ay, sige kabayan, ikaw ang bahala kabayan. Yun pala mga kabayan, ikikwento ko sa inyong mag-asawang Amerikano at Pilipina. Magkakape muna kami kabayan. Ay, ito malinaw oh. Ito pala mga kabayan yung darling Ay, ko. oh. 1, 2. 1, 2. Habang nagpapahinga kami mga kabayan, ikikwento ko na sa inyo yung tungkol dun sa mag-asawang Pilipina sa Amerikano mga kabayan. Yung Pilipina mga kabayan, maliit lang siyang Pilipina. Tapos yung Amerikano naman, malaki talaga siyang Amerikano. American size? Oo, nagkaibigan sila mga kabayan, nagpakasal sila. Pero wais din mga kabayan yung kababayan nating Pilipina. Talagang hanggat hindi sila kinasal mga kabayan, hindi niya ibinigay yung bandila ng bataan. Hinintay niya muna kabayan nung maikasal sila ng Amerikano. Nung naikasal na sila mga kabayan, syempre mag-honeymoon sila. Ang problema nito kabayan, isang gabi lang na honeymoon kabayan, maagang-maaga yung mag-asawa nagpa-doktor. Pagdating kabayan sa ospital, pumasok yung babae, yung lalaki naiwan lang sa labas. Tapos nagsabi nung babae sa doktor, "Dok, malaki dok ang problema ko." Kasi pag nagsisiping kami nung asawa ko, inaabot dok yung atay ko. Inaabot dok yung atay ko, dok. Sabi nung doktor, "Gaano ba iha kahaba yung sa asawa mo?" Sa estimate ko dok, mga 15 inches. "Asaan ba yung asawa mo?" Sabi ng doktor mga kabayan, "Asaan ba yung asawa mo?" Nandoon po dok sa labas. At tawagin mo at kausapin natin na putol-putulan para hindi abutin yung atay mo. Sabi nung babae mga kabayan, "Dok, wag mo nang tawagin yung asawa ko, baka pumayag na magpaputol. Ang gawan mo na lang ng paraan, maiangat-angat yung atay ko." Yun ang kwento talaga ng mga kabayan. Kaya yung mga kababayan natin dyan na hindi naman kalakihan, wag na kayo mga kabayan mangarap na makapangasawa ng Amerikano kasi baka Buti na katay. baka matulad kayo sa ganito. Hindi kabayan madali yung magpaangat-angat ng atay mga kabayan, kasi pag inangat yung atay mo, syempre idadamay na yung balon-balon. Oh, di ba pag magkadikit yung kabayan, yung atay at balon-balonan? Oo, pati ang kidney. Kasi mga kabayan, kung sa patigasan lang naman mga kabayan, mas matigas ang ulo ng mga Pilipino. I-examplean ko kayo mga kabayan, nung nakaraang SEA Games, may paligsahan ng patigasan ng ulo, yung Pilipino, Hapon, saka Amerikano. Ang nauna mga kabayan, yung Hapon, kumuha ng 3 hollow block mga kabayan, ibinagsak sa ulong ganun. Basag yung 3 hollow block. Saka gusto naman ng Amerikano manalo, 5 hollow block mga kabayan yung kinuha niya. Ang ginawa niya, binagsak niya mga kabayan yung 5 hollow block, 2 lang ang nabasag. Mas lamang pa yung sa Hapon. O isipin niyo mga kabayan, mas matigas pa yung ulo ng Hapon kaysa sa Amerikano. Yung Pilipino naman ngayon kabayan, may dala-dalang bag pupunta sa harapan, sa stage. Nung binuksan mga kabayan, nyug ang laman ng bag niya. Ibinagsak kabayan na ganun. Nag-crack lang mga kabayan yung nyug, pinagtawanan ng mga tao. Ang ginawa mga kabayan ng Pilipino, biniak yung nyug. Kinayod yung nyug sa ulo. Ganun ang kwento mga kabayan. At yung sa mga kababayan nating hindi pa nakapanood nung video ko na Manok na Pula, panoorin nyo mga kabayan. Dito na kami mga kabayan sa Atimonan, Quezon. Medyo kalahati na ng Bicol. Sa mga kabayan natin, Sel.
Hello mga kabayan. Ayun ang silyong kasama natin ha. Sabi mo kaway. Kailangan mga kabayan, pagbabiyahe kayo ng malayo, mayroon kayong daladalang sili para pampaalis ng antok mga kabayan. Kahit unti-unti lang. Yan, medyo naalis na mga kabayan yung antok ko. Kunting-kunti pa lang ng sili. Grabing anghang mga kabayan.